guys, my name is Gilbert and welcome to my channel, Bert of Sari-sari. At sa ating video ngayon ay sure review tayo ng Air Jordan 5 Low Chinese New Year. So ito yung nirelease noong January 23. Tapos yun, nakuha ko siya sa finishline.com. So ayun, nirelease siya ng 8 in the morning. Kailangan ko gumising maga para makapaganda. So mga 7:45 or 7:30 gumising na ako ang aga, no? So luckily yun, inaba ko siya sa app. So luckily nakakuha tayo dahil within 5 or 7 minutes sold out itong spots na ito. So yun, tapos ayan, ang retail price niya is $215. Ayan, medyo may kamahalan. Tapos ang size ito syempre size 10.5 at ang colorway niya sa Sail Chili Red of the Yellow. So ito yung ating box, andyan yung Jumpman logo red, tapos may outline na yellow dito sa kabilang part. Then sa harap, andyan yung Jumpman logo, yung banner, may Chinese characters and yung number 23. Tapos andyan design ng ating kahon. Yung tawag din sa nabasa ko sa firecracker design. Tapos sa loob andyan yung ating tissue paper or parang siyang wax paper, red, chili red, tapos yung white. So bali ito yung una kong Air Jordan 5. Tapos ito, yan. Ito yung ating sapatos, guys. Simple pero maganda. So ito nga pala, bali yun nga, dahil Chinese New Year siya, nagustuhan siya ng asawa ko kasi nga may lahi silang Chinese. Yung lola kasi half Chinese na yun, lumaki siya sa lola niya. Yun, namimiss niya lagi. So like, gusto ko siya bumili ng mga Jordan na sapatos para sa may Chinese New Year edition. So ayan. So itong sapatos ito, guys, medyo may kabigatan siya. Medyo mabigat. So maganda siyang siguro pang forma, hindi pang laro. So kung mapapansin nyo, yung kulay ng sapatos na sa Sail, tapos chili red, tapos yung buong part na to, material niya is nylon material, sorry. Yan. Tapos makita yung mga stitching ng spots niya. Talagang maganda ang pagkakatahi. And then sa ating lateral side, andyan yung makapansin nyo, tawag na iba dyan yung shark teeth. Kulay red and then may outline na yellow color. Pero yung talagang niyan, according kay Tinker Hatfield, yung designer nito, ito inspired by the World War II jet fighter. So yun talaga yun. Doon yung kinuha yan. Tapos makapansin nyo rin dyan, yung air sole unit. Ayan. Tapos sa medial side naman, ganun din. May pula. So ito yung ating midsole sa pylon midsole. And then dito na sa may ating tongue. Ayan, pansin nyo, may siya. Yung parang siyang rubber netting. Rubber siya, made of rubber. Tapos yung ating shoelace, sail color din. Tapos may lacklace na kasama. Cool din siya sa Jordan 6, may lacklace din siya. Ayan, siya, plastic, made of plastic, clear siya. Tapos yung isa naman pula, para sila may Jumpman logo. Tapos yung ating tongue, yung tongue na yan, reflective siya. Siya, like synthetic leather. Tapos mapapansin yung Jumpman logo, embroidered Jumpman logo. And then sa loob naman ng tongue, andyan yung word na Air Jordan. Nakabaliktad. Tapos sa ating yung sa insole, andyan yung sa insole, kulay pula. Ayan, Jumpman logo, kulay itim. Tapos ito yung ating shoe tree, made of carton. Tapos nga pa siya, may extra na sintas. So pwede siguro siya kung gagawin nyo alter kabilaan nyo, isa puti, isa pula, or parehong pula. Then dito rin pa yung menong pala, andyan yung may lateral side. Andyan din yung rubber netting. And then sa medial naman, ganun din. Tapos may nakasunod dyan na caution. Yan,
caution. Sa eyelet naman, made of plastic siya. Chili red din. Tapos kung mapapansin nyo, dalawa yung niya, yung pinaglalagay ng sintas. So pwede siyang i-adjust doon or it's up to you. Maganda siguro itong umuubang na dalawa yung sintas. Gusto ko rin siyang i-try. Tapos din naman sa heel part, andyan yung maganda yung pagkakatay nito guys, ang forma. Jumpman logo. Tapos may Chinese character siya, including sa box number 23. Ganda yung pagkakatay. Tapos yung dito part niya, medyo matigas siya, medyo stiff. Tapos yung yan sa loob, yung sa may heel part, hindi siya masyadong padded. Sakto lang. Pero yung tongue niya, sobrang kapal na cushioning. Makapal. And then, sa may outsole naman, andyan yung herringbone traction. Tapos yung kulay din ng ating outsole sa sail color. Tapos andyan din yung Jumpman logo, kulay pala malaki, napapansin nyo. Tapos andyan yung word na Jordan. Tapos ang maganda sa outsole na to is glow in the dark. Ayan, kung makakita nyo, glow in the dark. Tapos ayun nga, ang maganda sa spas na ito ay kung mapansin nyo, na malapit na yun sa loob ng may design sa loob, yung firecracker design. Ayan. Ang maganda dyan pwede nyo siyang, itong unang part nito, yung nylon part, pwede siyang tanggalin, gamitin siya ng cutter. Tapos ayan, ma-reveal yung design na yun. So it's up to you kung gusto mo tanggalin lahat or kung alin lang gusto mo. Pwede na sa toe box or sa may heel part. So pinag-iisipan ko pa kung tatanggalin ko ba siya or hindi. Tulad din siya nung tulad ng review ko yun una, yung Jordan 35. Ganun din. Itong part nito, pwede siyang tanggalin sana. Pati sa may heel part. Ganun din sa sa Jordan 12 Chinese New Year. So, ito yung unang spots na nirelease ko dito. So, ito yung 2019. So, ganun din. Pwede nyo i-cut yung satin part na to. Yung satin material. Pwede siyang tanggalin lahat or alternate. Ganun din sa may tang. Tapos, ito naman yung design na lalabas ito. Yan. Yan ang lalabas din sa may part ng spots na ito. Well, so ito. Pinag-iisipan ko pa kung tatanggalin ko siya or gagawa ko ng bagong video kasama itong Jordan 35. Kasi itong Air Jordan itong Jordan brand, like every Chinese New Year naglalabas sila ng mga ganyang edition. Tulad yung year na to, ito, tsaka yung Jordan 35. Tapos meron pa yung Jordan 1 Low, Air Jordan 1 Low na lang, exclusive lang, na-release lang siya sa China, sa Hong Kong, tsaka sa Taiwan. Sa yung retail price is $190. Pero ngayon nasa siya, yung resale price niya sa 500 na yata pataas. Pero ang ganda nun. Ngayon try naman natin siyang i-sukat. So ayun guys, masarap siya sa paa. Tapos kung may balak pa itong bumili ka sa resale, sa mga reseller, true to your size or half down size. So ayun. So kung nag-enjoy po kayo sa aking shoe review ngayon, at kung bago, paki-thumbs up, at kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe. Tapos paki-hit na rin yung ating notification bell para update kayo sa mga bago kong videos. Ayun, bye! See you in my next video.